baga tayo si katoy sumantas at saray kaaro tayo nanengneng at saray lang tayo. Pangkalikasan at sayan ago pastor lapod si katayo lamot sumanaral ya masantong salitay Dios. Datayo nga naganak at adamat ko maiti interest tayo. Sangat tayo ba? Agtipon tapno adalin manen. Iti napintas adamag iti eskwela sa batina tayo. Matitipin. Malikat so oras agagi tan ataten lapod si katayo lamot so nandarago yaman aral ya eskwela sa batina. Pampasensya nyo la agagi tanatan at multilingual tayo lamot. Lapod wala ra may agenda ya talagan itdan ya pansin ya saray kay nakaiba tayo lanlanang di karanan Pastor Marvin, Pastor Neil, tan Pastor Rosler. Bambalat untan si kami sumalikilikat ang tayo agagi dumad lignaan. Yang gano agmi kayo nanenengneng bambalat nanenengneng miid sa comment section kasi kayo at malikilikat ya manaaral ya eskwela sa batina ya kaiba kami. Of course, kaiba tayo natan ang kapun arom, si Sister Stephanie Diaz. Magandang araw, Sister Steph. Magandang araw po. Okay, so binabati ko po ang aking mga kapatid na mga Pangasinense. Gayon din po, da kayo mat nga kakabsat ko nga Ilocano. Nga agbuybuya tatta iti Sabbath school lesson, kabsat kablaawang kay mat iti naimbag nga Sabado yu amin, adatoy tayo manen adal tayo, iti eskwela sa batina, adatoy tayo lesson tayo nga the law as teacher would know iti lintag kas manursuro. So kabsat, ayaban yu iti kakadwayo nga pada-pada tayo nga agadal mangbuksil iti napintas nga sasao ni Apo Diyos manen. So, may babaganan Sister Steph agagi, ya aralan tayo lamot so kabaliksan ya lesson tayo at sayan Sabado. Agagi, we would like to invite everyone that may you please can you be a digital missionary for at the moment by just simply clicking the share button so that many will be blessed. And of course, you can also do it, but you can also be a digital missionary by mentioning the names of your interests or your Facebook friends so that they will be blessed for this sa ating pinag-aaralan ngayong oras, mga kaibigan. Pwede nyo rin pong isend ang link ng ating upload ngayong oras. Ganoon din, mga kaibigan, ay tayo din po ay napapanood sa ating YouTube channel. Just search Northern Luzon Mission. Nang sa ganun, mga kaibigan, we can also penetrate our YouTube social media account. Mga kaibigan, mga kapatid, duga may imbaga ng Sister Steph. Sister Steph, sa panaralan tayo natin at the law as teacher. Siya sumaliklikot, ya panaralan niya natin. Basaan ng Sister Steph. So, tekston ipapatlap, babasahin po niya ang ating key text. Pero bago yan, ay tayo po muna ay manalangin. Tayo manalangin, Sister Steph. Dakilang Diyos, kami po ay nagpapasalamat sa pagkakataong ito na kami pumuli ay makapag-aaral ng inyong banal na salita. Tunaway magdulot sa amin ang pagbabago, hindi lamang kami mabless, kundi kami matransform. And we will never be the same again through the grace of Jesus Christ. Thank you for your faithful in giving answers to our prayers. This all we ask in the sweet name of Jesus. Amen. Sister Steph, ang ating key text. Okay, ang ating key text po, sama-sama po tayong buklatin ng ating Biblia sa libro ng Deuteronomy 6 verse 5. Babasahin ko po sa English. Brother Mike, sa Tagalog naman, NKJV po ito. Sabi, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Ganito naman po, mga kaibigan, ang pagkakabanggit sa Tagalog. Sabi po dito, at iyong iibigin ang Panginoon mong Diyos ng iyong puso, buong puso, at ng iyong buong kaluluwa, at ng iyong buong lakas. Napakaganda, Sister Steph, ng ating key text ngayon, na siyang talatang sa uluhin, na siyang magbibigay direksyon sa ating pag-aaral ngayong gabi. Sister Steph, bago po tayo mag-umpisa, ay nais ko lamang po magbigay ng background sa ating pag-aaral ngayon. Alam niyo, mga kaibigan, di naman lingid sa ating kaalaman na noong si Kristo ay nabubuhay pa lamang, Sister Steph, ay talagang isa ito sa mga issue na kanyang kinakaharap. Biruin mo ang kanilang tradisyon noon, na talagang kapag araw ng Sabado, ang mga tao noon, napaka-stricto nila. We see them as people who were motivated or driven by fear. Biruin mo yung
sa sobrang pagkikip nila ng Sabbath, ayaw nilang magkasala, ayaw nila na sila ay, yun nga, ayaw nilang magkasala, nilalagay na lang nila yung kanilang panyo dito para pag magpupunas sila, ganyan na lang, hindi na talaga yung kukunin at magpupunas. Yun nga si Kristo na pumitas, ay binigyan kaagad nila ng kahulugan na hindi tumutupad sa utos sapagkat nalalabag niya ng pag-keep ng araw ng Sabado ng Sabat. So nakikita natin doon, Sister Steph, na talagang ang mga tao noon sa konteksto ni Kristo ay talagang sila ay marubdob, na sila ay tumutupad sa mga 10 utos. Ganon din, Sister Steph, ay nakita rin naman natin na si Kristo ay kanyang binigyan ng resolba yung mga isyong yun. However, ito rin ay nagpatuloy sa panahon ni Pablo. Ang mga tao noon ay hindi nila alam kung ano nga ba yung utos. Kaya nga, ang isang issue na kanyang sinusolve ay yung legalism. Sister Steph, therefore, ano naman ang kinalaman ng ating teksto na sa uluhin o may babagadad Pangasinan niya tekston ipapatlet tayo at sa panaralan tayo. Hindi mo yun naintindihan. Siyempre, kasi Pangasinan. Ano naman kinalaman nito sa direksyon ng ating pag-aaral ngayon, Sister Steph? Okay, so sa madaling salita po ay law and love really go together. Ano? Tulad nga ng sabi ni Brother Mike, mga kapatid, kanina yung mga panahon ni Kristo, the way that they kept the law was so strict na nawala na yung totoong kahulugan. Kahulugan, ayan. Yung kahulugan ng law, no, tilintag kakabsat, na awan di pintas itilintag, anya, na natabunan ng mga tradisyon, na hindi halos talaga, hindi mo matutupad ng maayos, na ang hirap tupadin. Kaya nawawala yung freedom or yung saya ng pagsunod sa Panginoon dahil nga sa mga maling kontekstong ito. Ngayon po, yung connection naman ng ating memory text, no? Paano kaya naging connected ito? Ang pinag-uusapan natin ay law. Pero sa madaling salita nga po, tulad ng sabi ko, hindi po natin masusunod ng maayos ang law kung ang pagmamahal natin sa Panginoon, Brother Mike, ay wala. So, sa concluding part po ay may isi-share akong quotation na na-realize ko tungkol dito na napakaganda din. Isi-share ko din mamaya. Ayan, mga kaibigan. So dito natin pag-aaralan, mga kaibigan, mga kapatid, kung ano nga ba ang kinalaman ng batas sa pag-ibig. Amen. Can they go together? At ganon din, pag-aaralan natin, paano nga ba na ang batas ay nagsisilbing guro sa atin, nagiging lesson sa bawat isa. Kung ganon, Sister Steph, ay ating alamin, ano ba ang ibig sabihin or ano ba itong batas? Alamin natin, ito ba'y para sa atin? Ito ba'y may kinalaman sa ating pamumuhay? Alamin natin dahil hindi naman natin makikita ang saysay nito kung ito naman ay walang kinalaman sa atin. Apo. So therefore, sa Biblia, pag-aaralan din po natin, ano ba ang batas? Ano ang kinalaman nito sa atin, Sister Steph? Amen. Malalaman natin din yan. And then, pero before going deeper into that, ano nga ba ang ibig sabihin ng law? Definition of law. Sa madaling salita po, ito ay isang transcript. Ano bang Tagalog ng transcript? Transcript. Ayan. Siguro sabihin na lang natin, ito'y sumasalamin. Oo, sumasalamin sa character ng Panginoon. Or in English, the transcript of God's character. Sa law po, nakikita natin kung gaano or doon natin nakikita yung karakter ng Panginoon. Brother Mike, paano? Paano natin nakikita? When we see the law, we see righteousness, cleanliness, holiness. Kaya ganun din ang Panginoon. So, kung titignan mo yung law, iniisip mo agad, Panginoon kasi righteousness, holiness, yun, konektado silang dalawa. And then, tulad din ng sinabi mo kanina, na-mention mo, it's like a mirror, sabi din dito. Mirror siya. It points us to sin, to our sin. Ayan. So, nakikita natin dito, mga kaibigan, kung ano nga ba ang law. As mentioned earlier, it is the transcript of God's character. So, Sister Steph, kung sinabi doon na igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, ibig sabihin, kaugalian pala ni Kristo yon nung siya ay namubuhay dito sa mundo. Ginalang niya ang kanyang ama at ina. Kung nabasa natin doon na si Christ nang sinabi doon, remember the Sabbath day, ibig sabihin, karakter ni Kristo na siya ay nangili ng araw ng Sabbath. Ayan. So, it is the transcript of God's character. Napansin din dito, nabanggit din dito si Sister Steph. It's the mirror. Yes. Ayan, mga kaibigan. Sister Steph, pag
ikaw siguro ay bagong gising, tapos Mhm. pag gising mo, tingin ka sa salamin, ano yung pinakaunang gusto mong tanggalin? Muta, Brother Muta, Mike. yan. Sapagkat ito ay, kapag hindi lamang ito ay hindi nakakapagbigay ng magandang, sabihin nating impressions, Paningin, oo. yes, sa isang tao, ngunit talagang ito ay hindi magandang tignan. Mhm. So, nakikita natin pala dito, Sister Steph, na pag tayo tumingin sa batas, parang salamin. Oo. Makikita mo yung mali Muta sa'yo. mo, oo. Ayan. Yung muta ng kasalanan. Amen. So, in Tapos, that sige, form, sige. Sister Steph, Mhm. doon natin nakita kung anong ibig Mhm. sabihin ng law. Ano pa yun, Sister Steph? Ayun, may functions tayo ng law, Brother Mike. Mm-mm. Ang una nito ay it teaches us the fear of God. At may magandang Mm-mm. example to sa story ni Moses, ano? Moses. Ayan. Tara na nga, Brother Mike, sa Deuteronomy 31 verse Ayan. 12 and 13. 31 verse 12 and 13. Babasahin ko sa English. Napakaganda po kasi ng portrayal ng connection ng law. Kung ano experience ba ni Moses Mm-mm. sa law din. Ano mga kapatid? Tara po doon, Deuteronomy 31 verse 12. Therefore, we invite everyone to open your Bible also. Mhm. Ayan. 31 verse 12 and 13. Sabi dito mga kapatid, gather the people together. By the way po, ang nagsasalita po dito ay si Moses, no? Sabi Moses. dito, gather the people together, men and women and children, and the stranger that is within thy gates, that they may hear and that they may learn, and fear the Lord your God, and observe to do all the words of this law, and that their children, which have not known anything, may hear and learn to fear the Lord your God, as long as ye live in the land whither ye go over Jordan to possess it. Ngayon, Brother Mike, sa Tagalog, anong sinasabi niya dyan? Ganito po mga kaibigan, ay Mhm. pisanin mo ang bayan, ang mga lalaki at mga babae at mga bata, at ang iyong mga ang iyong taga-ibang lupa na nasa loob ng iyong mga pintuang daan, Mhm. upang kanilang marinig at upang kanilang pag-aralan at matakot sa Panginoon mong Diyos. At isagawa ang lahat ng mga salita na kautosang ito. At Aha. upang ang kanilang mga anak na hindi nakakakilala ay makarinig at mag-aral na matakot sa Panginoon ninyong Diyos. Habang kayo'y nabubuhay sa lupain na iyong pinaroroonan, na inyong itinatawid ng Hordan upang ariin. Ayan, Mhm. sabi dito, Sister Steph, it teaches us to fear God. Paano Amen. kaya? Aha. Napakaganda, Brother Mike. Yung konektado talaga siya sa fear God eh. Nakikita natin kung gaano kaseryoso ang Panginoon sa kanyang sariling law. Dahil sinabi niya si Moses, gather mo men, women, and even children. Pati mga bata, they have to hear, learn, and then they will know the fear of the Lord. Yun yung konting formula doon, mga kapatid eh. Papakinggan nila yung law na sasabihin ni Moses, and by that, they will learn, and by learning, they will fear the Lord. By hearing, they will learn, and by learning, they will fear the Lord. At saka napaka-amazing, no? Dahil alam natin na ilang beses natitisod ang mga Israelitas. Ilang beses nagbibigay ng law ang Panginoon. Ilang beses din siya natitisod. Kung nakikita ko dito, Brother Mike, na napaka-patient na teacher ang Panginoon. Napaka-long suffering siya. Ikaw, Brother Mike, sa profession mo bilang isang guro, gaano ka naman ka-patient? Or may experience ka ba na na-test yung patience mo? Alam mo, Sister Steph, ang isang napakaganda na bunga ng iyong pagpapagal bilang guro ay makita mo ang yung ninanais sa isang estudyante na mag-result yung outcome na ninanais mo makita. Yun. Ayan, so alam nyo mo, Sister Steph, sa aming pag-lesson plan, nauuna yan eh. What is your desired learning outcome? Your objective for the student to learn. Kung ninanais mo sila na mapalapit sa Diyos, then you will do all the things. You will be patient for everyone. Amen. Nang sa ganon, Sister Steph, ay they will come up with the what? Result that you want them to what? Achieve. Amen. Kaya nakita rin natin din dito kay sa Diyos, ano? Is really patient na kanyang talagang alam mo natisod ang mga Israelita. Ngunit He sent prophets after prophets to remind them para nang sa ganon mga kaibigan ay they will not be ignorant sa law na ito. Amen. Ayan. Brother Mike, si Brother Mike nga na taong guro, patient, paano pa kayang ating Panginoon, no? Ayan.
Of course, di natin talagang mamimeasure Mm. yon. Kuantod Pangasinan at aga na tukor. So panangaron Aga na ng tukor. Kristo at balan sinansake. And Sister Steph, bukod pa dito, what is Mhm. the function of the law? Function of the law. Function of the law, another one is to testify against us. It testifies against us. Against Aki-aki na us. Kuantod Pangasinan. Mun. Bakit? Kasla kakabsat ti Ilocano met, kasla kuma isuti mga kasat no ayan, narigat nga Ilocano gamin kakabsat ti testify. Ano bang other term ng testify, Brother Mike? Testify, Ay, ipatotoo. Ipatotoo or witness siya Mm-mm. against sa'yo. So, hindi mo siya kakampi, kung baga. Parang kung ganon, opo. Aha. Dahil alam nang ay tayong mga makakasalanang tao, natural pong tendency natin ang hindi gawin ang law. Kaya nga nandyan ang law para i-constantly remind tayo kung anong dapat nating gawin. Kaya nga it will be against Kung us. kaya nga nabanggit kanina, di ba? Figuratively, it is like a mirror. Mirror. Ayan, na makikita natin ang ating mga mali. So, it testifies against us. So, Us. titignan natin yung Sister Steph, parang nakakatakot. Ayan, iba ang dating sa akin. So, what does it really mean, Sister Steph, na to fear the Lord kung ganun man yung function ng law? Mhm. Kaya nga, tama yan, Brother Mike, nakakatakot nga, no? Na iti-testify against us. Kaya nga, dahil doon, may maganda ding dulot yun, Brother Mike. May magandang dulot. Ipinapakita niya na kailangan talaga natin ng Panginoon. Amen. Kailangan talaga natin ng Panginoon. The law cannot save. Ano pa? The law cannot give life. So, Even our righteousness cannot amen. save us. Yes. Ayan. Aha. So, yun, Brother Mike, na-mention mo na kanina, ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng katakutan ng Panginoon? What does it really mean to fear the Lord, mga kapatid? Alam niyo po, ang fear of the Lord, mga kapatid, ay resulta po yan ng pagkakakilala niyo sa Kanya. Having a relationship with Him, Yes. that's a result. Kasi kung wala kang ideya, kung hindi kita kilala, ay hindi naman kita ganun kakatakutan, Brother Mike. Oo. Pero merong diferensya kasi ang fear of the Lord ng mga taong kilala talaga ang Panginoon at ang mga taong medyo kilala ang Panginoon. Anong, Brother Mike? Ano kaya yon? Okay. Those who truly know God fear Him, mga kapatid, in the sense that they are in awe of Him. They are in awe. They are aware of His holiness. They are aware. Yung greatness niya, yung mga taong kilala ang Panginoon personally and truly, nire-respeto niya ito. Parang yung fear na hindi takot ma-abuse. Ganun. Reverence. Yun po, reverence. On the other hand naman, mga kapatid, yung nakakalungkot isipin na yung mga taong hindi talaga kilala ang Panginoon, ang takot na nararamdaman nila ay yung takot more on sa consequence ng kung anong mangyayari sa kanila. Baka ako'y mapunish after doing this. Yun, iba ang tingin nila sa Panginoon. Yung tyrant ang tingin nila. So yun, my fear because of reverence, my fear naman because of the Lord is a tyrant. Yun yung iniisip nila. Yun yung feeling nila, ma-abuse sila ganun. So, ang gusto natin na makuha, Brother Mike, na fear of the Lord ay yung fear na may respeto at reverence sa Panginoon. Of Yun which, an evidence is when we worship God. Amen. Amen. Tsaka nakikita yan talaga kung paano natin sundin ang law. So, kung ganun mga kaibigan, ang definition ng fear, when we fear God, therefore, can love and fear go together? Ay, yan. Thank you, Brother Mark. Napakagandang tanong, no? Sa konteksto po ng mundo, parang hindi akma. Parang contradictory siya eh. Siguro parang ganito yan, Sister Steph eh. Sinabi siguro ng girlfriend, kung wari may girlfriend ako, may sinabing, wag kang pupunta dyan. Dahil magagalit ako. Siguro ako yung kutob ko talagang iba. Magagalit yung girlfriend ko. Gagawin ko to. So, siguro, yun ang ating pag-unawa, marahil. Pero, siguro, subukan natin sa kung ano yung understanding ng Panginoon, Sister Steph. Can love and fear go together? Amen. Sa relasyon po natin sa Panginoon, mga kapatid, kailangan talaga na yung love at fear ay may go together. Kung fear lang, ay yung tulad ng sabi mo, Brother Mike, yung fear na dahil natatakot ka sa girlfriend mo, hindi mo siya mas natatakot ka sa kung anong gagawin niya sa'yo. Hindi ka natatakot na masaktan siya o ganun dahil mahal mo siya o ganun. Iba eh. Pero sa lesson po natin, it teaches us that
love and fear, they are not contradictory. Mm. In order to fear God in a good way, we should love Him first. Amen. Mhm. Ayan. So, napakaganda ng paglilinaw at pagdiin na yon, Sister Steph. Mhm. So, therefore, when we say that the law testifies against us, meaning hindi pala ito something that is negative towards us. Mhm. This is actually positive. Ayan. Bukod dyan, Sister Steph, ay gusto kong basahin ang Joshua chapter 1 verse Mm. 7. Ayan, na makikita natin dito mga kaibigan ang isang function ng law. Sangayon po dito sa Joshua chapter 1 verse 7, ganito po ang pagkakabanggit sa wikang Tagalog, mga kaibigan. Magpakalakas ka lamang at magpakatapang na mabuti na isagawa mo ang ayon sa buong kautusan na iniutos sa iyo ni Moises na aking lingkod. Huwag kang liliko sa kanan o sa kaliwa upang ikaw ay magtamo ng mabuting kawakasan saan ka man pumaroon. Anong ibig sabihin nito, Sister Steph, na kinalaman sa function ng batas? Mhm. So, napakaganda po, no? Yung naging parang talambuhay ni Joshua. Dahil sa istoryang yon, pinapakita niya na ang pagsunod natin sa batas, sa Panginoon, it makes us successful. Successful. Kasi tinuturuan tayong mag-live according sa standard ng Panginoon eh. Tsaka, syempre, the Lord will be pleased when we do that. And of course, sa mga magaganda nating ginawa, though it cannot save us, the Lord will reward us with something. That's why following the law is also making you or your life successful. Ayan, mga kaibigan, Sister Steph, gusto ko lamang bigyang paglilinaw yung word na successful. Baka isipin natin, Sister Steph, nagkikip naman ako ng Sabbath. Ayan. Bakit bumagsak ako sa exam? Bakit mababa yung grade ko? Kinikip ko naman yung batas ng Panginoon. Siguro mga kaibigan, let's have a clear definition kung ano yung word na successful dito, success. Ayon mga kaibigan, when the Bible says successful, ito po ay tumutukoy sa, siguro buklatin natin, Sister Steph, yung Revelation chapter 12. Verse 17. Ayan, dumayo po tayo mga kaibigan. Napunta tayo sa libro ng Apokalipsis. Ayan. 17. Mga Apokalipsis 12:17. Ganito po ang pagkakabanggit, mga kaibigan. At nagalit ang dragon sa babae at umalis upang bumaka sa nalabi sa kanyang binhi na siyang nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at mga may patutuo ni Kristo. Kung makikita naman natin dito, Sister Steph, mayroong dragon. Si Satanas, galit sa mga sumusunod sa utos ng Diyos. How can you find yourself successful, mga kaibigan? Let's proceed to chapter 14, verse 12. So ito po yung success na tinutukoy dito, mga kaibigan. Narito ang pagtsatsaga ng mga banal, ng mga nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at ng pananampalataya kay Jesus. So therefore, Sister Steph, yung success na tinutukoy dito is the moment when we get there, the clouds of heaven with Jesus. Ayan po. Alam mo, tama yan, Brother Mike. Kasi the way the world views success is really different from the way God views success, mga kaibigan. Ang success ng mundo ay fame, prosperity, riches, glory, and honor to self. Pero ang success ng Panginoon ay iba po talaga. So, let's look at ourselves. I-assess po natin ang sarili natin. Ano bang gusto nating success na makuha? Kaya nga, konektado din yan. Tulad ng sabi mo kanina, Brother Mike, na sinusunod ko naman ang Panginoon. Ginagawa ko naman ang commandments na ganyan. Ngunit bakit nararanasan ko pa rin ang mga to? Ang magandang example dyan, mga kaibigan, ay si Job. Sa dynamic, sabi nga, sa intro pa lang ng libro niya he is a just man, he fears the Lord, this and that. Tapos, ang daming nangyaring ganito sa buhay niya. So, pinapatunayan din, napapakita din sa atin, Brother Mike, na truly, nandito pa lang tayo sa mundo. Hindi may iwasan yan dahil nandito tayo sa mundong makasalanan. Ayan. So, bukod doon, mga kaibigan, it is not only by keeping the law, but of course, exercising the faith of Jesus. And isang layunin, Sister Steph, na nakikita ko, one purpose of the law, it is actually giving us joy in following the law. Ayan, gusto kong basahin, Sister Steph, yung Psalm 119 verse 35. Sabi niya dito, payaunin mo ako sa landas ng iyong mga utos,
sapagkat siya kong kinaaaliwan. Amen. Ni Amen. kato Sister Mhm. Steph ni Brother David. Ayan. Ni David. Kinaaaliwan. Siya ay talagang naliligayahan Aha. sa kanyang paglakad sa utos. Ano pa Mhm. nakikita mo dito, Sister Steph, na isang layunin ng batas? Aha, ito pa ay sa layunin ng batas ay pinapakita niya kung gaano natin kamahal ang Panginoon. It declares our loving obedience to God, no? Mm. So tara nga, Brother Mike, or sa inyo pong nanonood, grab your Bibles po sa John chapter 14, verse 15. John Ayan. 14:15, sabi po dito, if ye love me, keep my commandments. Keep my commandment. So one purpose of the law, mga kapatid, ay ipinapakita niya kung gaano kamahal ng isang tao ang Panginoon. Mga kapatid, hindi po ba yung mahirap po natin sundin ang mga bagay na sinasabi ng tao na hindi natin mahal. Kung di natin mahal yung tao, bakit apay nga aramidik nga data? Di jay kakabsat niya, ti Ilocano. No kumaada ibaga ni Brother Mike kanya, katjak mga ayatan suna, kat agibaga ti taaramidak. Apay man nga kasusurong ka, apay aramidak nga data. No, ada ayat ko ti Diyos kakabsat. Kung may love ako sa Panginoon, His commandments will be easy for me to do. Bon, maawatak ata. So, therefore, dearly beloved brethren, that the acid test of love also is obedience. Amen. And that especially obedience to His law. Sister Steph, Mm. I believe there are biblical characters or biblical examples Aha. na mga sila ay nagtupad Mm. ng utos ng ating Panginoon. So, number 1 dyan ang nakikita ko, Sister Steph, nabanggit na nga natin kanina, ay yung successor ni Moses. Yes. And that is Joshua. Joshua. Ngayon, in Joshua chapter 1 verse 8, ay gusto kong basahin mga kaibigan na po. Joshua chapter 1 verse 8. Ganito pong pagkakabanggit. Ang angklat na ito ng kautusan ay huwag maghihiwalay sa iyong bibig, kundi iyong pagbubulayan araw at gabi upang iyong masunod na gawin ang ayon sa lahat na nakasulat dito sapagkat kung magkagayoy, iyong pagiginhawahin ang iyong lakad at kung magkagayoy, magtatamo ka ng mabuting kawakasan. So, Amen. here is an advice or let's say an advantage for everyone. Sang-ayon kay Josue na kung iyong tutuparin ang utos, agagi, surely sa ibabagatod dya, kwanto Tagalog, matatamo mo ang mabuting Amen. kawakasan. Amen. Ano pa, Sister Steph? Sino pang biblical characters ang nakikita mo? Aha, ang na-mention dito sa ating lesson, Brother Mike, ay si King Hezekiah. mga Hezekiah. kapatid. Ayan. King Hezekiah, tara po at sumaglit sa 2 Chronicles. 2 Chronicles 31 verses 20 and 21, mga kapatid. Tara po doon, hindi lang po kami ang bubuklat, no? Pati rin kayo. 2 Chronicles 31 verse 20 and 21. Sabi dito, mga kapatid sa English, and thus did Hezekiah throughout all Judah, and wrought that which was good and right and truth before the Lord his God. So, sa madaling salita, ginawa niya ang tama at totoo sa paningin ng Panginoon. And in every work that he began in the service of the house of God, and in the law, and in the commandments, to seek his God, he did it with all his heart. Ang resulta po, sabi dito, and prospered. Amen. Amen. So, we see here, mga kaibigan, mga kapatid, nananang tayo, that it is not only to those who are what? Who are, let's say, sa panahong yun, Sister Steph, yung mababa ang economic status. But it is also effective to those who are Royalties. governing, di ba? Ayan. So, we see there that the law as the teacher is not, hindi wala siyang pinipili, Sister Steph. Ayan, pero Sister Steph, there are biblical characters na in exchange of keeping the law, ay nagdulot ito ng kapahamakan sa kanila. So, dito na yung sinasabi natin kanina, di ba, Sister Steph, na tunay ba na magdudulot ng success? Isang Bible character dyan, Sister Steph, ay si Job. Ayan po. Tapos mga kaibigan, gusto ko lang din sabihin sa inyo na sa pag-keep ng law, when you keep the law, hindi ka ma-exempt sa mga resulta ng kasalanan sa mundo. Hindi po yun excuse or parang excuse letter para hindi mo maranasan ang mga dagok ng mundo, ano? Kaya nga si Job, si Paul, si John the Baptist. Si John the Baptist, siya ang naging forerunner ni Kristo. Pero ano pong nangyari sa kanya?
Napugutan ng ulo. Do you find Ano? that successful? Mhm. Ayan. Si Paul, ang dami po niyang pinuntang lugar para sabihin ng katotohanan. Ginawa niyang maayos sa paningin ng Panginoon. Pero anong nangyari sa kanya? Kinulong. Kinulong, namatay, pinatay. Ganon din kay Job. So, hindi po tayo ma-exempt. Ano? Those who, pero magandang motivation sa atin yan, Brother Mike, no? Na kahit man hindi tayo exempt, hindi sana itong mga bagay na ito ang magdi-discourage sa atin sa pagsunod ng mga kautusan ng Panginoon. Mhm. Kung kaya't ang magdadrive sa atin to obey God is because we love Pagmamahal. Him. Yes, amen. However, Sister Steph, bagaman ito ang sinapit ng ating mga kilalang mga biblical characters, tingnan naman natin ang buhay ni Kristo. Oh, yan ang pinakamaganda. Paano niya in-exemplify Aha. ang pagsunod sa utos ng Diyos? Sister Steph, gusto kong basahin Mhm. ang nakatala sa Philippians. Philippians. Yan. Chapter 2, verse 8. Inaanyahan din po ang bawat isa. Philippians, chapter 2, verse 8. Sang-ayon dito, at palibhasay nagsusumpungan sa anyong tao, siya'y napakababa sa kanyang sarili, na nagmasunurin hanggang sa kamatayan. Oo, sa kamatayan sa krus. Can you see that, Sister Steph? Hanggang daw siya ay sa Kamatayan. kamatayan. Mm. Ayan. Hanggang siya ay naespako sa krus, siya ay sumunod sa utos. Bukod doon, Sister Steph. Mhm. Napakaganda, Brother Mark. Gusto ko lang mag-comment doon. Jesus obeyed, mga kaibigan, to the point of death. Hindi siya nagkompromiso, mga kaibigan. To the point na mamatay siya. Tayo din kaya po, tignan natin ang ating sarili. Kaya din natin kaya gawin yun? Be obedient to the point of death? Ayan, napakamalaking question, no? Malaking self-assessment yun. At next, mga kaibigan, since childhood, Brother Mike, since childhood, Jesus kept the law. Paano nga ba? Nasa Lucas yun. Lucas, mga kapatid. Lucas 2, Mhm. 51, 52. Basahin mga Brother Mike Ayan, sa sabi Tagalog. dito ay, at lumusong siyang kasama nila at napasa Nazaret at napasakop sa kanila at iniingatan ng kanyang ina sa kanyang puso ang lahat ng mga pananalitang ito. At lumalaki si Jesus sa karunungan Mhm. at sa pangangatawan Amen. at sa pagbibigay lugod sa Diyos at sa mga tao. Mhm. Ayan, so from childhood, Sister Steph. Oo, na-plant na yun. Talagang ginawa na niya. So, magandang lesson din sa mga parents natin, mga kapatid, Since childhood, sa pagkabata pa lang nila, let's plant in them the seeds of obedience One already. example, Sister Steph, bukod kay Kristo nakikita ko, ay yung 3 Hebrew young men. Ayan, Amen. Kanyang tinayuan ang kanilang Mhm. paniniwala. Alam niyo mga Mahirap kaibigan, yun. ito yung talagang Aha. importance na sa simula pagkabata ay Na-train. itinuro na ito. Amen. Ayan, alam mo, naalala ko, Sister Steph, alam mo sa Finland, sa kanilang pag-aaral, kasi uso ng fake news, sabi nila dun sa aking binabasang article, mula sa kanilang murang edad, tinuturo na sa kanila on how to verify information Wow. in any field of discipline. Whether it be English, Bible, science, or math, tinuturo na. Kaya hanggang ngayon sa kanilang pag-aaral, hanggang sa college, they know how to verify information if it is true or false. Mga kaibigan, this is also true to us. If the law is implanted to each of us at a very young age, talagang ito ay magaya natin. Amen. Nag-i-improve at nag-i-improve yan. Okay. Another one ay he learned from the law. Panginoon natin ay hindi lang, kumbaga, hindi siya nag-rely sa kung ano sasabihin ng tao sa kanya about sa law o ano napapakinggan niya sa church. Kumbaga, talagang inaral niya. Inadal nakakabsat itilintag. Gamin datayo nga Kristyano tata, umanay kanya tayo. Enough na sa atin ang pumasok sa church, umupo, makinig, okay. Sit down always. Sit down always, pasok dito, pasok doon. But then, when we look to the life of Christ, He is continually learning. Yung ano po ba, talagang intentional yung kanyang pag-aaral. At makikita natin yan sa Brother Mike. Hebrews chapter 5 verse 8. Kastoy ti kunkunana. 5 verse 8, bagamat siya'y anak, gayon may natuto sa pagtalima sa pamamagitan ng mga bagay na kanyang tiniis. Amen. Ayan. So, Sister Steph, bukod doon,
kanyang sinundan ang utos Mhm. in order to please God. Amen. Ano ba, Sister Steph, ang binabanggit ng Juan? Ng Juan. John. Sa John 8, mga Yes, kapatid, John he chapter 8, followed verse the law 29. to please God. John 8. John 8 verse 29, tayo po ay basahin natin. Ito. And he that sent me is with me. The Father hath not left me alone, for I do always those things that please him. For I do always those things that please him. Mga kaibigan, sa madaming moments o siguro ako din maging honest ako, no? Minsan sumusunod ako sa law dahil I want to please maybe my pastor. I want to please Churchmates. my parents, my churchmate. Gusto ko ang tingin nila sa akin, matinong babae na sumusunod sa law, na righteous, ganyan-ganyan. Yung pag-please sa Panginoon ay natatabunan na sa pag-please ng tao. Pero ang Panginoon natin, Jesus Christ, He did not mind those people. He did not mind the Pharisees. He always did the things that please God. So we cannot please indeed everyone, pero it would be Yeah. best if we will please God, because nakikita natin dan, if we please God, everyone will be pleased. Amen. Ayan. Kaya ang sekreto dito, mga kaibigan, in Psalms chapter 40 verse 8, ang sekreto para dyan ay sabi dito ay, aking kinalulugurang sundin ang iyong kalooban, O Diyos ko. Oo, ang iyong kautusan ay nasa loob ng aking puso. Sister Steph, dito nakita natin si David na kanyang kinalulugdan. Yeah. Kaliktan to, agagi, tan atateng, so panag-unor, at saray, anto, at saray, utos nan Diyos, at balansin ang sakit, si katayo. Talagang kalugdan niya. Sister Kalugdan. Steph. Wan. Ayan, Kasla iti Ilocano kay kayat na nga talaga. Ayan. So, Sister Steph, napakaganda ng ating pinag-aralan ngayon. Mga kaibigan, mga patid, napag-aralan natin na ang batas ay ito'y tumatayo na parang guro para tayo ay matuto sa kung ano ang ninanais ng Diyos sa atin. Nalaman natin kung anong batas, ang layunin nito para sa bawat isa, mga kaibigan, mga kapatid. Nakita rin natin kung sino yung mga biblical characters na sila nag-exemplify sa pagkikip ng law. Ganon din yung mga biblical characters na mas pinili na sundin ang batas. Amen. Sa bingit ng kanilang sa kabila ng bingit ng kanilang kamatayan. At siyempre nakita natin si Kristo na siyang nagpakita kung paano sundin ang batas ng may pag-ibig. Sister Steph, napakaganda ng ating pinag-aralan ngayong gabi. Any concluding thought? To add, Brother Mike, sa buhay ni Kristo, no? Jesus is our example, mga kapatid. Jesus is the embodiment of the law. Kinatawan na asa kumain na inyarig na tibagi na kakabsat ni Kristo. Sana isipin natin na rather following a set of rules, this and that, it would be easier for us to look to Christ, His life. And then when we follow Him, we follow the law, we follow the rules. Ganun na lang po kadali. Tingin sa Panginoon, tingin kay Kristo. And then my concluding thought would be this. Sa Ingles po, sinulat ko, our primary or our central business is not to follow the law. Our central business is to love the one who made the law. When you love the Lord with all your heart, soul, mind, and strength, obedience to His law will be easy to follow. Alam mo, Sister Steph, ako ay na-inspire sa yung concluding thought. That's why I am reminded of one story. Alam mo, merong isang hunter. Ayan, siya ay nagpunta sa kagubatan dito sa Pilipinas. Di naman uso yan eh. Oo, wala Kung meron mang hunter ng aso, pulutan. Ayan, pero makikita mo lang siya dyan. Pero sa ibang bansa may hunter. Isang araw, samantalang siya ay naghahanap ng deer na kanyang mahunt, ay meron siyang naamoy na usok. Parang may kakaiba sa paligid. Until he recognized na nagkakaroon na ng wildfire sa forest. So makikita natin doon na nasa bingit siya ng kamatayan. Alam mo, Sister Steph, ang nangyari, ang kanyang naisip, ay gumawa siya, meron siyang nakitang posporo sa kanyang bulsa dahil siya nga'y hunter. Ang ginawa niya, sa kanyang palibot, ay nag-ano siya ng mga kahoy, pinabilog niya. At sa kanyang ginawa, sinindihan niya yung mga kahoy na yon. Nag-create siya ng fire. Anong nangyari? Alam niyo, mga kaibigan, nung palapit, yung apoy na yun sa kanya,
Alam nyo, Sister Steph, hindi siya tinamaan ng apoy. Hmm. Dahil nakikita natin doon na yung apoy na kanyang ginawa mismo yung nagligtas sa kanya. Mga kaibigan, mga kapatid, Christ already disarmed the harm of the law. Mga kaibigan, nung siya'y napako sa Amen. krus, hindi natin sinasabi na natapos na ang kautusan. Mhm. Ang sinasabi natin dito, mga kaibigan, siya ay katuparan sapagkat kanyang pinakita ang kanyang pag-ibig sa bawat isa. Pinakita niya kung paano sundin ang utos na bagaman ito'y nasa bingit ng kamatayan, ginawa niya ito, mga kaibigan, para maligtas ang bawat Amen. isa sa atin. Napakaganda nun. Mhm. Mr. Steph, sumpalan tayo yan panagpikasi. Tapusin natin sa Okay. pagpipray. Sige, agkararag tayo. Let's pray. Diyos naming banal, Father, we are very thankful for this study that we had. Panginoon, pinaalala niyo po sa amin na ang law itilintag ket adattatap no mangisuro kanyami apo iti usto ngamhaan nga iso iti mangisalakan kanyami. Iti mangisalakan kanyami apo iti ayat mi kini Kristo apo iti panagpamati mi kanyana. Isugurod tatta apo tulungan da kami nga gapu ti ayat mi kini Kristo ket pagbiyagan mi iti linteg. Help us, dear God, to do the law not because we want to be saved or we want to look righteous, but help us to do it because we love you. Father, bless those who are hearing this, bless those who are watching and who have heard your word, dear God, and help them, dear Lord, to live by faith in doing your word. This we pray in Jesus' name. Amen. Salamat, Sister Steph. Salamat. At pandago yo, at sayan panag-aral. Agagi, jet untumbok lamet, gabay mi kayo nakaiba, at sa panag-aral tayo eskwela sa Batina. Sister Steph? Agyaman kami kakabsat nga ti pinag-participate yu dito nga adal patsyek nga ti Dios ti mangbendisyon kanyayo dagiti amin nga nangaganyo tata. So we are hopeful and we wait really for His second coming. Again, agagi, kakabsat, jet untumbok lamet ka Sabado.